Ito yung 2,000? 1.8 yan. 1.8 shipping discount. Ay, oo pala. Wait lang. Sabay Saka ka ba? Sa'yo ba yan? ito mga tinitin ko. Ba't hindi nyo nalagyan ng dito Teka kayo mo, sa akin? hindi ba yun sa'yo? Kasi parang pawilan auto. Great! Anong ray pa naging? Iyon? Great! Hindi, tsaka sinofirm namin doon sa tele. Oo, tinanong ko. Dapat may muna tayo. Sige, Gusto sa- natin magpalit. Pwede yung barter. Or pwede tayo magsalita ng i-favor. Kung may gusto kayo dito. Huwag na natin ipalit. Okay na Barter to. mo. Pwede yan. Panindigan na natin yan. Okay, dapat. Kung nabili mo Paano to ha. ang mechanic? Wait lang. Ano? Oo, Yung ganun Oo, okay. Nakaganyan. Hindi, huwag mong Hindi ka mag-Pinoy? Parang Christmas na. Hindi, huwag mong identify na. Parang Christmas na. Ikaw muna kasi ano. Pinasabay na tayo. 1, 2, 3, go! Ay, ano? Oh, give me proper na. Ano to? Ano siya? Uy, may ano? Game Boy. Game Boy? Mukha siyang Game Boy. Ayan lang yung window. Marami siya gaming thingy, gaming console. Game Boy? Stop! Nasa battery oh. Ito yung battery. Ayun. Kasi, ay, Oh, siya. lakas na doon. Ano yan? Ano, window film installation. Pang-design ng window. Magagamit ito. Ito pwede natin. Good start guys. Okay naman. Sige. Sige, go. Ikaw na lang din. Ikaw, Mami. Huwag mo yung video, kasi may video na doon. Huwag mo yung video, Sinira. Uy, uy, mukha ka na. Ano yan? Ay, panghalaka. Pagkantina. Pagkakers. Pagkakers lang. Hindi ba sa'yo to? Okay. Okay. Oy, nagmamadali kayo ah. Pero malapot lang sa amin. Ano yan? Ano siya? Lagyan ng... Ay, Uy, madali. Uy, pakakapain. lagyan na ng supplies. Ay, kumpleto ka na yan. Wala ka na yan. Ano yan? Alam niya. Ano to? Ang peso lang to eh. Oh, sige. Ano Oh, na next. Huwag niyo kasing kinakapa kung wala nang kuha. Nakakaba kasi. Ano yan? Why keep my head by? Lalagyan lang ng lagi. Ay! Kompleto ka na. Straight. Okay. Okay na. Papagandahin na sa'yo, ha? I-guess mo yung presyo niyan. Magkano to? O dapat ganun eh. I-guess yung presyo. Siguro. 50 pesos? Mamaya i-ano natin. Mamaya Ipapit tingnan natin natin. kung kulit Mamaya. ang ginawa natin. Ito, Oy, magkano pang to? video! Eh. May... Kita. Ano ka? Hindi matalala. Ito, ano naman? Picture frame. Oo. Oh, picture frame. Uy, pang pamilya. Magkano to? Ay, Bye. Sa loob. Uy, Tin! Ano naman yan? Ano yan, Pai? Ano yan? Parang yung sa iPad. Patingin? Adapter? Hindi, yung iPad na maliit. Case! Airpod? Oo, sa'yo. Kamay Ito, ganda ba yung bigay ni Ken? Kumagay sa'yo. Oo, no. Pero mabigat siya, ha? Oo, fairness. Okay. Oo. Piling ko legit to. Ay, hindi na maganda. 99 pesos. Siguro yan, mga 1 million. Telescope, 150. Medyo mukhang ano
Counter nasira? Wait. Ay, pang sapatos yata yun sa TI. Parang ganyan. Akala ko garbage bag. Hairnet. Oh, hairnet. Kailangan mo to be. Talaga? Totoo ba? Oo, pang hairnet. Oo, kailangan mo. Ay, tatanim ka rin. Hindi ako nagapos ko yan. Hindi, pang sapatos yata. Ay, guys, Pero oo, pwede. tama. Pwede Yung sa sa ulo. TI, di ba? Pwede sa Hindi ulo. ka kasha. Uy, kasha to. Bakit ito ang laki kasi, oh? Nasa sa ulo ko. Oo, kasha. Hindi pa kaya. Ano pang oo? Kompletong set siya. Next. Uy. Uy. Ano yan? Dali. Pansabot? Uy, cake. May ganyan na tayo ah. Ano yan? Wala. Ay, soap box. Wall soap box. Okay, okay. Sige, break muna, break. Pwede ka na mag-break din. Ano ba yun? Okay. Wow! Ano yan? Pag-iisip sa yaran. Ano sa yaran? Uy! Pwede na take siya. Ano yan? Accessories. Kit naman yun. Ay, maganda ah. Ito, wait lang. Uy, ang soap internet. Ako kunin ko sa unless gusto mo to. Yung soft box. Bakit mo to? Ay, okay, Keisha. Oo. Puro kay Keisha. Sige, next. Uy, ito, lilit na. Uy, ano yan? Oh. Ano, babe? Hindi. Babe, ha? Adapter, pang ano? Kala ko big. Modifying ka. Ay, hindi. Screwdriver. Ay, screwdriver. Ay, ewan ko. Ano yan? Parang adapter, hindi. Adapt yung pod ng regular coil. Basta smoke. Start in ano, babe. Oo, ang big yan. O yun. Oo, magnifying glass. Ano yan? Ewan ko. Ay, nakakulit siya? Hindi. Ay, oo na. Ulit lang. Ay, ayun, over din sa feeling ko pang ano daw. Ay, nalagyan ko dito na sa... Ay, hindi. Uy! Ay, 4 case. Uy, ano yan? Ano yan? Anong Please, case? anong photo? Anong iPhone? Anong... Ay! Ano yan? Bakit pagkabot? Ano yan? Ba't mo malalambot yung nakakapa ko dito? Huwag mo kapain. Puro maliliit na items eh. Ano yan? Wait lang. Hindi ko rin mag-guess ko. Fashion, Assemble mo. Oo. Rhinestone art? Oh! Ano yan? Rhinestone art. Anong design? May ginagawa pwede na yun. Anong design kaya ito? Oo, may ganito tayo dun siya. Maganda. Ano yung design? Parang... Horse? Yeah, Unicorn parang may horse? feather siya. Ay, angel! Angel! Ano ba? Ayan o. Ay, fairy! Fairy! Wala akong picture. Ay, oo! Fairy! Fairy. Yung ano niya. Fairy ba to? Fairy. Fairy. Sige. Game, right? Oh, kuha mo ka sa kumaraw. Ay! Nilabas yung kamay ko eh. Ay! Oo! Ay! Pagbabae ulit. Shoes! Bakit ka ba yan? Wait lang, hintayin ko si Wait lang Vicky. bro. Wait lang, wait lang ako. Ako, ano to? Ito, Ano? Star and Active Marker Removal Gel Ointment. Dali, puro sa akin. Lanvena. Wait lang, Para kay wait lang. Lilito. Oh, parang may big dyan sa loob. Uy, big na ako. Game, Mark. Legit ba to? Shop na to. Ano to? Puro panchay. Oy! Yes. iPhone 8 case ulit. Wow, ano to? Wow. Disposable mask? Ano to? Bag. Mask? Ano mas yan? Bakit dalawa? Hindi eh. Ang price na Baka naman. pang ano, baka ano na pang bilis na. Baka ano na malaki siya. Pang ilagay sa tubig. Ano? Disposable mask. Baka may mask dito sa loob na to. Ah, okay. Part niya. Sabi mo muna, baka
Alam mo, okay din yan. Cool ba to, Mark? Hindi ba ito yung niluluto? Okay. Basa na. Mag-push na. Okay, kasi ko. Ano lang, Ako wala. na ako nagbalik. Ayan. Uy! Uy, mukhang akin na okay to. yan. May laman. Oo, maganda yan. Uy, cellphone case. Nang anong phone niya? Mate Wala pa 20 lang Pro. naman. Mate 20 yung phone ko. Seryoso? Oo. Hindi. Ano ba yan? Mate 20 Pro. Ito, Mate 20. Eh, pero Baka bakit siya may sa- ata yung Hindi, Pro? mas maliit yung Pro. Sayang. Ay, sorry. Ako ba umakas? Kaya, Apa. buhok pa dito. Ano yan? Ano yan? Nalagay lang. Ayun na naman! Ayun ba yan? Madami ng case yata ah. Oo, ano to? Best phone. Bedboard. Hindi, ano? Para sa kamay. Sa kamay. Hindi, para sa belt. Eh, no? Hindi, mahal. Ay, oo, ilalagay nga pala belt. Oo. Oo, maganda yan. Maganda yan. Para pag nag-word ako sa ano. loob. Oo. Ito naman. Kaya na tayo na siya. Kaya nga hindi siya yung kinuha ko eh, para hindi puro cases. Uy! Oo! Oo! Wait lang sa camera. Pamina! Pamina! Hindi yan. Ano? Hindi, ano ito parang parang yung class A na Bakit ba? airport. Airpod. Ah, yan, mahal. So, Massage essential. Pamina. Massage essential oil Oil for for men. men. Yan. Parang ano to, Marga? Reduces stress, stimulates masculinity, and enhances Ay! Bidik! Bidik! Medyo ano to ah? Thickening and stamina. Grabe. Nakakatakot gamitin Oo mo nga eh. nakabigla nga eh. Ah, yung tape yata eh. Ay, the best. Yung tape yung Ano to? Bubuksan ko na ba to? Sige, go. Oo, ano yan? Wala eh. Wala ka ano gawin dyan, ah. I-open mo yung Google Translate. Ingat mo eh. Ay, i-translate mo daw. Ah, sige. May ako. Ayan, sige. Hindi ko waiter. Ma'am, bukas na tayo ng shop oh. Oo nga eh. Ladies. Buy one, take one. Ah, ano to? Ay, pang thank you. Oo. For supporting my pang Capsule. Ano? It is used for the treatment of influenza, Ah, toxin and lung syndrome, fever. Gamot? Gamot. Gamot. kaya kaya yung gamot pa, ano? Okay na. Ay! Ay, di ba? Tada! Ano ba yan? Ano nga iPhone mo? Oh! Ano yan? Pang ano? Ang kulay! Pang kulay. Uy, Kailangan mo. sakto! Kailangan ko yan. Ang kulay. Ay, may ako. Hindi ko ano ba may pang-egg. Ano may plastic? Ano to? Ah, keychain siya o na... Ay, pang Calculator! Ang cute! Baka to? Ay, calculator. Okay. Okay na ulit? Okay, kayo na ulit. Next time ako malilig. Wala man lang mabigat na something. Wala na mabigat din. Uy, dami. Damit, pang bata. Lipstick? Try concealer. Ah, computer. Okay. Damit ko talaga to, pang aso. Sige na, i-open mo naman. Baka nga mga. Ang bata. Ay. Ah, pang baby. Ang cute. Pang lalaki. Ang cute oh. Jump eh. Ano tawag dito? One. Capsule. Ano yan? Damit ulit. Ano yan? Liliit naman na Uy, yan. ano? Lingerie yata yan. Uy, calculator ulit. Bakit? Pumasok. Parang same tuloy ko naman. Dalawa yung gano'n namin. Same color. Uy, ano to? Eh, pang bata. Ay! Oy! Hindi! Ano? Oo nga. Ay, sorry. Kasa! Ready na!
gagawin ito. Okay, okay. Oo. Anong thinker? Tatlo na yung ganito. Ala! Baby mo na ito. Oo nga, oh. Anong gagawin mo dito? Pang fish yata yun. Hindi, yung pera. Anong